So, hello world, hello Philippines, welcome to San Fabian PTA Beach Resort. Ayan. So, ito po siya. Ayan. Wow, ang ganda ng weather ngayon. Ito po siya. Okay. So, ito po siya ngayon. So, level 1 tayo. Ayan na po ang malang peeps. So actually, kahapon pa kami nandito, pauwi na kami. Papunta naman kami ngayon ng poblasyon San Fabian, kung saan gaganapin ang prayer day ng Pilgrims Ministry International. So ayan po sila. Okay. Ayan na po siya. So, maraming salamat po sa admin ng PTA. Salamat po sa lahat ng mga namuno at namamahala at sa pag-welcome sa amin. So, ganito po siya kaganda. Ayan. So, baka gusto nyo po na pumunta dito. Ayan. Barangay Bulasi, PTA, San Fabian, Pangasinan. So, ayan po. Hi po! Ayan po yung staff nila. Tuloy po tayo. Ayan po yung aming bishop. Good morning po! Good morning! Yan. So, ganito po siya kaganda. Super duper ganda. So, papasok po ako sa isa sa mga room ng kung saan nakastay sila bishop. Welcome sa kanilang room. Ito po yung mga rooms nila. Baka gusto nyo. Ayan po siya. So, ito po ang pinakalabas. Kanina front lang po yon. Tapos pumasok tayo sa room. Dumaan lang ako sa room nila, ha? So, ayan siya. Super duper ganda. Baka gusto nyo po, dalawin nyo po ang PTA. So, there they are. Ayan po siya. Ayan. So, ito po ang sabi nila pag nagbakasyon si dating President Marcos, dito daw po yun. Ayan. So, isa sa siguro bahay bakasyonan nila. Bahay bakasyonan hindi pala. Resort na kung saan siya nagpapalamig, naghahanap ng peace. Which is, kung tutusin, so, super duper ganda. Ayan. So, welcome po kayong lahat. Baka gusto nyo po. Bye-bye. Okay, so marami pa po dun sa mga sa gilid-gilid. Maraming mga puno, maraming mga mangga. So, di ko na po maano sa inyo. Sobrang haba-haba na po ng video. Ayan po siya. So, dalhin ko sana kayo sa dagat, kaya lang wala na po kaming time. Thank you so much and God bless everyone. See you again. Tawayan na. Puro pala solar lang. Okay, andito na po kami. Dito po kami sa registration. Good morning po. Good morning. Good morning sa inyo. Bahala na doon. Nagaganda lang ng registrar. Good morning, world. Saan kinuha kasi Marlene pala? Sama. Morning po. Wala ko mas. Hello po. Papasok na ako sa loob. Ito pala yung worship hall nila. Wait lang po. Hello ate.
Sino?